Hello everyone, 안녕하세요, and welcome to Let's Learn Korean Live. Yes, today is July 13th, 2021. Let's have some background music. All right, today is July 13th. Almost almost half of the year. lampas na sa half of the year. Alright, in Korean we say 오늘은 2021년 7월 13일입니다. And it's Tuesday. And time now it's 9:01 in the evening here in South Korea. And of course it is 8:01 in the Philippines because we are 1 hour advance. And this is our first time to go live both on YouTube and Facebook. So hello to all our viewers on YouTube and Facebook. So it's Tuesday once again, and today we are going to learn Korean. Of course, that's why it's Let's Learn Korean. And since that we also have beginners, I am going to review some vowels and consonants. And then we are going to also learn how to write our name in Korean. And also, by the way, we also have Koreans who are learning English with us. And how to write your name in Korean may also mean how to write can also be a way on how to write your name in English. So here we are going to learn both English and Korean. I hope you're having a good day. Let's see if we are live on YouTube. We're also live now on YouTube. No, we are on YouTube, on Facebook. First time on Facebook. Let's see if we have new friends out there who can join us to learn Korean. And maybe if we do have Korean friends who can learn English with us, everyone is welcome. And also, I would like to take this chance to thank the members of the page EPS online for liking our Facebook page. Let's learn Korean with Miles Lee. Thank you for sharing the video and also liking the page. Thank you, everyone. Maybe we have 3 viewers on Facebook. Maybe we can start our lesson for today at 9:05. So we still have 1 minute. Our background song is the DNA by BTS. This is the Korean traditional instrument version of DNA by BTS. Again, shout out and welcome to our viewers on Facebook and YouTube. Okay lang po ba yung ating background music? Hindi po ba maingay? Alright, it's 9:05. So as what I have said, we also have beginners, so we are going to review some vowels and consonants later. But by this time, I would like to share this. Yes. Okay. How to write your name in Korean. So many people ask me how to write their names in Korean. So by the way, in writing names from English to Korean, we actually sometimes we follow the spelling, or sometimes we follow the pronunciation of the name. So pronunciation or spelling. And then writing of the name in Korean would be according to syllable. Like for me, my name is Mylene. So that's why Miles.
is my nickname. So Mylin has two syllables in English, but in Korean, since that they don't have the Y sound, so Mylin becomes Mairin. So it becomes three syllables in Korean. There is a change to the syllable if there is a Y sound, for example, like May, for example, May also is my nickname. So May, there is no Y sound. So A, the sound will be A, so it will be May A. So it will be no, May E will be the right thing. So it will become two syllables. But other names without the Y sound, I think it's just the same syllables. So Mylin becomes Mairin. Like English. English has two syllables, but sometimes when English is pronounced in Korean, it becomes Englishy. So because of the sh sound. So they don't have a single sh or Y sound. So that's why there is the E sound. Okay, how to write your name in Korean? I can't see any comment. Wala talaga or hindi natin nakikita? Let's see. Okay, okay. So, in order to write our names in Korean, we need to learn the vowels and consonants. We need to review the vowels and consonants. So, vowel letters in Korean are called mo, and then here are the vowels in the Korean language or Hangul. And then the romanization we have here. So, this is a, e, ya, ye, a, e, ya, ye, o, wa, we, yo, u, wo, we, you, we, e. So you just look for the sound here and then with the equivalent Korean character here. And then for consonant letters are called chaum in Korean. So we have here all the consonants with the double consonants. We also have double consonants in the Korean character. We have they are called twins or doubled consonants. They are called sangsang in Korean. So when we say sang, there are two like twins. So here are the equivalent letters or sound in English. But if they are seen under, so which are called patchim, some sounds change, like this one. The sound, especially the S sound, will become t. And then this one, like a circle, the ing, there is no sound if we can see this character at the left. But if it is under or in the patchim that they call, the sound will be the ing sound, like the ng sound. So here are the chaum or the consonant letters and then the vowel letters or the characters. So how are we going to write, for example, banana? Banana, Banana. So we just look for the equivalent sound. So b is here and then a, na. It's just same with English, combination of consonants and vowels. So banana is also banana in Korean. Just there is just a difference with the spelling. We have 5 viewers.
Please comment present. Please comment present. Hindi ko alam kung hindi natin nakikita ang comment or wala talagang comment. Please kindly comment present. Ayun, nakita ko na. Thank you, thank you. By the way, shout out to Madiscarding Pinay and I. Nagkaroon na ng and I sis. Annyeong. Okay. Ayun, kanina wala akong makitang comment. Wala yata talagang comment. Okay, so ito yung kinalabasan ng banana. Ay, dapat pala nakaano. Ayan. So makikita natin dito yung pup with the B sound, and then this is the N sound, N, and then the A. So just the same with English, combination of the consonant and vowel. Anyong, tao ako today, sis. Bakit ngayon lang, sis? Hello, Ana Marie Canyaveral. Ayan, yung ating kapatid from Facebook, nakilala natin from Facebook, Ana Marie Canyaveral. Ayan, siya ay nag-aaral din ng Korean para makapunta later sa Korea. Okay, so the Korean alphabet is called Hangul. Hangul. So like the word Hangul, andito siya. Asan na ba yun? Ayan. Ha, A, N, the N sound, and then G, and L. So that's why this is Hangul. Hangul. The Korean alphabet. So we have here, again, the moum, vowel letters, and then chaum, consonant letters. So how do you spell your name? Oh, by the way, for Korean family names, we have the traditional spellings. Like the Kim. Kim is written like this. Kim. Yung seaweed, dried seaweed in Korea is also called as Kim. And then these are the popular surnames in Korean. Thank you po, malaking tulong din po ito. Thank you, Sis Ana Marie. So, Kim. So, the romanization of this one, ayan, yung parang 7 na may palik po is G sound. Pero, ginagamit din ang K to write this character. Pwedeng K, pwedeng G. So, kagaya namin, nakatira kami sa Gwangju. So, we are here in Gwangju City. So, sometimes makikita natin nakasulat ang Gwangju as Gwangju, as in K, and then G as in Gwangju. But the pronunciation actually is nasa gitna siya ng K and G. Hindi siya actually K, hindi rin G, hindi rin matigas. So, G, Kim. So, parang nasa middle ng G and K. And then, kapag ka E ang apelido, E will become Lee. E will become Lee. Kagaya ko, my Korean name is E Myrin. So, the E is Lee in English. Kaya po, Miles Lee. And then, Bak is park. Like, Sandara Park. Bak Sandara. Sandara Bak. So, park. Bak ay park. So, we don't have a combination ng R and K sound. Kaya yung Bak, naging silent R. So, park talaga siya. And then, ito ay Chue talaga. Though may iba na ang tawag nila ay Choy. Pero this one is Chue. It has a we sound. And then, ang Jong actually, kapag ka isinulat siya ng ganito, it will be Jung. Ang magiging basa natin is Jung. Kung like in Filipino. Pero Jong siya, Jong. Like Kim Jong-hwan. Maybe Kim Jong-un is listening. Jong. But in English, naging Jung. Okay. That's the traditional spelling. Pero dapat talaga, yung Jong na sound will be J-E-O-N-G. Yan. Parang Samsung. Actually, in Korean, it's Samsung. But dahil sa spelling na U-N-G,
tinatawag natin siya na Samsung. Samsung. And then Shin, in Korea, wala silang sound na C. C. So, kapag S sound at saka I sound ay magkasama, nagkakaroon ng H sa gitna. So, nagiging she. She. Kagaya ng taxi. So, ang tawag nila sa taxi ay taxi. Taxi. So, yung C, nagiging she. Yan. And then, U ay nagkakaroon parang wala, U, nagkakaroon ng imaginary W sound, kaya nagiging wu. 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 Lalo na kapag may kakombine na siya sa iba pang sound, nagiging wu. Wu. Yung U. And then, yung im ay lim. Lim. Kanina kung yung I ay li, yung im ay lim. So, ito yung mga traditional spellings ng mga last name in Korean. May iba pang mga last name din aside from this, pero marami. There are many people who have this last name. So, same ng last name, pero don't worry, dahil kahit magkakapareho yung last name, hindi magkakamag-anak dito. Not like in the Philippines, if we have the same last name, magkamag-anak, magpinsan. So, dito sa Korea, kahit na sila ay magka-apelido, yung pinanggalingan ng apelido ay iba yung mga ancestors, so hindi connected. So, kaya minsan may mag-asawa na parehong Kim, parehong Lee, pero hindi naman talaga sila related. Okay. So, maybe we can practice writing your name. Please kindly type your name in English. If you want to know your Korean name in Korean. Or you are also welcome to join me up here in my live stream. Just please type join ako. And then you can prepare your maybe paper or pencil kasi baka hindi nyo ma-type dyan ang Korean character. So maybe we can practice live. Pwede nyong ipakita sa camera kung kayo ay hindi shy type sa camera. You can join me. Just type in join ako. Just type in join ako and then pwede tayong mag-practice live. Pwede po. Yes, yes, yes. Sis Anna Marie, do you want to join? Gustong mag-join? I-send ko sa'yo ang I-send ko sa'yo ang link natin. Sandali. I-send ko yung link. Ano ba yung link natin? I-send ko yung link. Ay, hello! Hello, Ate Bev! Shout out to Ate Bev! Welcome, welcome to our live on YouTube and Facebook. Wait. Wait lang po. I-send ko lang po yung link to Anna Marie. JD Vlog, Bunso, hello to you. Shout out to JD Vlog. Share ko lang sa ating kapatid. Dito ko na lang kaya. Dito ko na lang i-post sa ibaba. Ayan, ayan po ang ating stairway to live stream. May stairway. Ayan po ang ating hagdan. So, if you are going to click the StreamYard link, you can join me up here. And then, if you want to practice, ayun, si Ate Beverly. Si Ate Bev, ayun. Beverly is Beverly. Beverly. Because they don't have the combination of R and L sound also. So, it will become Beverly. So, Ate Bebs, Beverly is Beverly in Korean. Ate Bebs, natatawa na lang dyan si Ate Bebs. Beverly! Nawala yung L. Beverly. Pero pwede naman, Beverly. Kaya lang magiging belly. Okay na yung Beverly, Ate Bebs. Ano? Kasi sa Beverly. Okay. Thank you for sharing also. You may also share our Facebook Live or YouTube Live. Kahit saan. Halo-halo na pala dito.
it's my first time to go live both on YouTube and Facebook. So, hindi ko na pala kailangang tumingin sa Facebook and YouTube kasi dito sa ano pala, sa StreamYard, nakalagay pala siya kung from Facebook or from YouTube ang comment. Ayun. Sorry naman, first time. Ganun pala yon. Okay. May nag-click na ba? Wala pang nag-click. Okay, para makapag-practice tayo magsulat ng names nyo. We can practice writing your names in Korean. Yung iba nating friends is nasa Philippines. So, maybe they can type in Korean. So, pwede nilang isulat sa papel and then they can show us. Wala pa tayong ano. Kaya, Gora na tayo sa susunod. Ayan. Kasi yung mga nandito sa Korea, alam nyo nang isulat yung inyong names. So, maybe we can go to the next. Next. Alisin muna natin. Ayan. Sorry, matagal pang mag-multitasking. Ayan, mahirap mag-multitasking. Sorry for the inconvenience. Ayan, kailangan take-it tayo dito. Ayun, may sound naman, ano. Habang nag-iintay, enjoy nyo lang po muna yung sound. Ayun, lumabas na. Okay, kita naman po yung ating ano, PowerPoint. Ayan, again, sabi ko kanina, ayan, Ichon Ishibilnyon, Chilwol Shipsamil. So, that is the Korean of July 13, 2021. Kung mapapansin natin, ayaw po hinasakin ng net. Okay lang kapatid. Sa susunod. Yan. Basta pag okay kayong umakyat, you can just click our link. Ayan. So, kung mapapansin nyo po, ang date in Korean ay nakabaligtad. So, kung sa atin, mauuna yung month, and then day, year. In Korean, year first, and then month, and last yung day. Ayan. Kaya, Ichon, Ishib-ilnyon. So, later, maybe we can also practice reading numbers. Yan. And then, month, and then day. And then, let's review some greetings. So, last week, we learned about basic greetings in Korean. Of course, hindi mawala ang annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. And then, nice to meet you. Manaso 반가워요. Manaso 반가워요. Or maybe for the interview, like I heard, meron na daw interview yung mga mag-a-apply ng trabaho to Korea. So, I think kapag ganoon, ang sasabihin is, manaso 반갑습니다. So, in formal situation, gagamitin natin yung sumnida na ending. So, instead of saying manaso pangawoyo is being used to say nice to meet you in casual situation. But for formal situation, so please use manaso 반갑습니다. And then, we also learned how to say goodbye in two ways. So, we say 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. Two-person living. So, for example, may bisita tayo sa bahay and aalis na sila. Or maybe, kapamilya na aalis na ng bahay or uuwi na sila. Binisita tayo. So, we are going to greet them. 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. Kasi sila yung aalis. Kaseyo. But, if we are going to say bye, tayo naman yung bumisita sa ibang bahay and then, we are going to say goodbye, we should say 안녕히 계세요. 계세요. Kapag sinabi natin 계세요, this is two-person who is staying. Yeah, staying. Again, the person living, 안녕히 가세요. 안녕히 가세요. And then, the person staying, 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. Yan. But, for example, nagkita kayo sa daan. So, wala sa bahay. So, ano po kaya ang gagamitin natin? Pwede niyo pong i-type yung answer. So,
Dun sa taong aalis, sabi natin, "Annyeonghi gaseyo." "Annyeonghi keseyo." How about kung halimbawa nagkita kayo sa kalsada or nagkita kayo somewhere? So, ano kaya ang gagamitin natin 'pag magpapaalam? "Annyeonghi gaseyo" or "Annyeonghi keseyo"? Alin po kaya sa dalawa? Oh, parang napindot. Ano po ang gagamitin natin? Ay, baka may nag-comment pala. Hindi ko nababasa. Yoboseo. Hello to Lilian Cortez. Annyeonghaseyo. Lilian, sis Lilian Cortez. Ayan. Walang sumagot dun sa tanong ko. Ako na lang yung sasagot. So, halimbawa, kayo po ay nagkita sa daan or nagkita sa kalsada. When you meet someone outside. So, dahil parehas tayong aalis, so ang sasabihin natin ay "Annyeonghi gaseyo." So, hindi naman tayo mag-i-stay doon sa kalsada. So, parehas tayong aalis. Ang gagamitin natin is "Annyeonghi gaseyo." So, medyo nakakalito ito kasi medyo magka-sound sila. They have the same sounds. Haseyo and then keseyo. Annyeong. Hello, hello, and shout out to... Ay, si Ate Beb pala yun. Naka-Korean siya dito sa kabila. Tapos dito ay naka-English siya, Ate Beb. Kim Bebery ang nakalagay. Yung isa ay Bev Pandino. Anna Marie, ayun. Tinype na ni sis Anna Marie yung kanyang name. Ayan, Anna Marie. Hello, sis Jocelyn Pumalo Vlog. Ayan. Thank you for joining us, sis Jocelyn Pumalo. Long time no see. Nagkita tayo nung pa. Tayo nag-live stream pa noon. Ayan, ang dami kong patalastas. Pasensya na po. Ayan, "Annyeonghi gaseyo, annyeonghi keseyo." Nung una, nalilito din ako dito. Kaya sabi ko nga noon, kapagka nagi-greet ako minsan ng goodbye, hindi malinaw yung pag-greet ko. Kasi nga, para hindi halata kung kaseyo ba o keseyo yung ginamit ko. Minsan, pag hindi sure. Pero, ayan, dapat maging sure tayo. "Annyeonghi gaseyo, annyeonghi keseyo." And of course, kapag matutulog na, ito ay ginagamit natin sa halimbawa, mas matanda sa atin or maybe sa teacher natin. So, instead na sabihin natin good night in English, "Annyeonghi jumuseo." Parang sleep well, "Annyeonghi jumuseo." Pero kapagka sa mga bata, ang ginagamit lang is "jalja" or kapag kaibigan halimbawa natin or in casual situation, lang, "jaljayo." "Jaljayo." Yan. Sleep well. And then, before eating, halimbawa may kainan, so ang sasabihin natin doon sa ibang mga kumakain is "Mashiketuseyo." Mashiketuseyo. Number 6 natin is Mashiketuseyo. Parang eat well, and tuseyo is in an honorific form, Mashiketuseyo. Instead na jalmogoyo. Ayan, sa mga bata, jalmogo, parang eat well. But this is higher form and polite form, of course, "Mashiketuseyo." Before eating, kapag magkakainan na, sabihin natin sa iba, "Mashiketuseyo." Kain pong mabuti. And of course, saying sorry is "죄송합니다." "죄송합니다." So, pag nakita natin yung J-O-E, so, parang kapag mabilis yung binigkas, nagiging E sound, "죄송합니다." "죄송합니다." So, saying sorry. And then, next, 고맙습니다. Number 8 is 고맙습니다 with the bow. 고맙습니다 is also 감사합니다. But 고맙습니다 is more polite. 감사합니다 is also a polite form. This is more polite, saying 고맙습니다, and this is commonly used actually for when speaking. 고맙습니다. 고맙습니다. Mas common siyang ginagamit every day. Though it's okay to use 감사합니다. And then number 9, again, kanina kung may kainan, ang sasabihin natin sa iba bago sila kumain is "Mashiketuseyo." And then, dito naman, sinasabi natin, for example, someone treat us or someone or other people prepared the food. So we say "잘 먹겠습니다." It's like saying, "Kakain po akong mabuti."
It's like also saying thank you for your effort. Thank you for preparing the food, and I'm gonna eat well. 잘 먹겠습니다. 잘 먹겠습니다. And then after eating, it's also just like saying thank you for the food. I ate well. It was delicious. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. 잘 먹었습니다. So those are the greetings that we learned last time. Next, we also learned the sumnida and umnida. So if the last sound is consonant, sumnida. And then for question, sumnika. And then the umnida and umnika. So ang sumnida at sumnika, they are not, they can't stand alone. So hindi siya masasabi na as a word. Kailangan i-attach natin siya sa other word like noun. Sumnida, umnida. So meron tayong example. Like for example, itta, nadudugtungan natin ng sumnida. So since sa itta, there is or I have, pwede nating sabing there is. Kapag sinabing itsumnida or isoyo, so itsumnida is used in formal situation. Yung isoyo ay ginagamit sa informal situation. So it can mean I have or there is. And for question, itsumnika or isoyo, sa isoyo, same lang siyang gagamitin pero ang intonation lang ang magbabago. Pataas ang boses. Like, isoyo, meron ba? Or meron ka ba? So, isoyo. And pag sumagot naman, isoyo. So, pataas na intonation and then pababa kapag sasagot. So, sa itta, meron siyang last sound na consonant kaya ang idinugtong natin ay sumnida. So, yun yung tinatawag na patchim kapag consonant yung huling sound dito sa ibaba. Sa opta, same lang din siya. Yung da ay i-delete lang natin. So, hindi na kasama yung da. So, idudugtong lang natin so alisin yung da, and then idudugtong lang natin opsumnida. Wala po. Opsumnika, wala ba? Mokta. So, mokta is a verb. So, just drop the da, and then dudugtong lang natin yung sumnida. Kaya siya naging moksumnida. Kapag naman question, moksumnika. Moksumnika. And then, shida, magiging shimnida. Sa shida naman, dito sa example na to, meron tayong vowel. Last sound is vowel. She. So, uwi. So, in short, nagiging, pag narinig natin, parang e-sound na lang siya. Shida. So, we have vowel sound, ang hulihan. Kaya, ang idudugtong natin ay itong umnida. Kaya siya naging shimnida. So, in question, shimnika, do you take a break, rest? Ang shida is rest, to take a rest. Chada, to sleep. To sleep, cha, drop the da. Again, vowel sound, ang hulihan na a. So, just attach the umnida. So, sa baba siya. Kaya naging chamnida. And then, chamnika. Boda. Ang boda is to look, see, or watch. So, again, bo. So, ang huling sound ay vowel, o. Kaya, drop the da. And then, attach the umnida. Bomnida. And if you're going to ask, bumnika, but it's different with the yo form. Later, pag-aaralan din po natin paanong mag-change ng ayo, aya o yo form. Sa yo form. So, ito po ay review lang actually. Okay, but for today's lesson is using i, ga, ita, opta.
So, ang iga po ay ang particle na ginagamit sa subject. Subject particle. I at ga. So, in Korea, actually, kapag pinag-aaralan po yung grammar, hindi masyadong, ano bang tawag doon? Hindi masyadong, ano bang tawag dun sa word na yun? Pasikot-sikot. Hindi masyadong pasikot-sikot. And then, hindi masyadong marami ang explanation sa grammar. So, ang binibigay is more on samples and then ibinibigay yung pattern. Like for example, ang i ita, or opta. So, ang i at ga, so pipiliin natin kung i ba or ga ang gagamitin natin. And then, i-connect natin yung ita, opta. Meron po, wala po. There is none. Or there is no something. So, kapag consonant ang last sound, ang gagamitin natin ay i. At kapag naman, tama. I, kapag consonant. At kapag naman ang last sound ay vowel, ga ang gagamitin. But in everyday situation, kapag ka sa speaking na, hindi masyadong ginagamit yung i at ga na particle. Pero kapag ka, ayan, kagaya ng mga mag-exam or kung mababasa natin yung mga sentences sa libro, may mga particles siya na ginagamitan ng i or ga. And then, ang pinaka-pattern natin dito is i or ga plus ita, opta, kung meron o wala. So, for example, dito tayo. Highlight natin. So, ang 연필, lagi natin in-example, ang pencil. Pinaka-basic na palaging ginagamit. Ang pencil is 연필. 연필. Kung papakinggan pa lang natin, ang maririnig natin na last sound is il, l. So, makikita natin dito na mayroong consonant na last sound. 연필, l. So, sabi dito, with patchim na tinatawag, kapag consonant ang last sound, i ang ating idudugtong, and then idugtong lang natin yung ita. So, isang sentence na siya na 연필이 있다. There is a pencil. 연필이 있다. But in speaking, of course, we don't say 연필이 있다. Though it is correct also na hindi polite form, sasabihin natin na 연필이 있어요. 연필이 있어요. Kapag sinabi nating 연필이 있어요, we can mean there is a pencil or I have a pencil depending on the situation. Kung may nagtatanong ba kung may pencil ka, 연필이 있어요? 연필이 있습니까? If it's in a formal situation. And then sasagot lang tayo na, yes, I have a pencil. 연필이 있어요. 연필이 있습니다. So, it can mean I have or there is. Like for example, is there a pencil on the table? Ang tinanong sa atin. 네, 연필이 있어요. Okay. And then next, kapag naman, of course, kung may pencil, ang laging partner ay eraser. So, ang eraser naman is chiuge. Chiuge. So, pag pinakinggan natin chiuge, ang pinaka-last sound niya ay e. So, vowel sound. Kaya ang gagamitin natin is ga. At halimbawa naman ay wala. Opta. Opta. 치우개가 없다. So, in speaking, we say 치우개가 없어요. 치우개가 없습니다. So, there is no eraser or it can mean I have no eraser. So, the pattern here is using i or ga, ita, and opta. Last sound is consonant, i. The last sound is, if the last sound is vowel, ga. And then just use ita, there is, opta, there is no. Okay, let's practice this one. Ano ba yung naririnig kong sound? Okay, let's practice this question and answer.
hello! To Irene OTV, kinig lang po muna. Ayun. Thank you sa ating mga supportive na friends. Kahit ang lesson na ito ay alam na nila, sila ay nakatambay dyan. Thank you for dropping by and sa inyong pag-standby. Pero may mga kaibigan tayo dyan na from the Philippines. Again, hello sa inyong lahat. Okay, let's practice this question and answer. So, ito tayo. 침대가 있습니까? 침대가 있습니까? So, same lang yung pattern kanina. Kapag naman magtatanong tayo, gagamitin lang din natin yung i or ga. Hindi ko makita. I or ga, and then 있습니까? So, 4 questions. So, kagaya dito. 침대가 있습니까? Or, in casual situation, 침대가 있어요? 침대가 있어요? So, pwedeng sinasabi o tinatanong na, mayroon bang, is there a bed? Or do you have a bed? So, pwedeng yun ang ibig sabihin niya. Do you have a bed? Or is there a bed? 침대가 있습니까? 침대가 있어요? And then, for the answer, 네. 침대가 있습니다. Or if kung ano yung tanong, yun din yung sagot. Kapag ang tanong sa atin, for example, is 침대가 있어요? 네, 침대가 있어요. Kapag naman ang tanong sa atin is 침대가 있습니까? 네, 침대가 있습니다. So parang in English din, kung ano yung tanong, yun yung sagot natin, of course. Kahit naman saan siguro, hindi lang English. Ano po? Okay. So, ang 침대, by the way, is bed. Bed in Korean. In English, 침대 in Korean. 침대가 있습니까? Is there a bed? Do you have a bed? Hello, hello. Yes, Marley Daguro. Magjowa na lang ako ng Koreano para lagi ma-practice. Ayan, may pasaway tayong manay na pumasok. Magjowa na lang siya. Oo, hindi. Speaking of practice, ayan, kahit hindi magjowa, pwedeng mag-practice. Pero in learning a language, practice is the best way to learn talaga. Kahit na anong memorize ang gawin natin, pag hindi natin pina-practice, wala lang din. Just like, yan ang problema dito sa ng mga Koreans, actually, ng mga estudyante ko. Ma-share ko lang. Very good sila sa grammar, kaya lang walang practice. Ayan, buti na lang pinaalala ni Manay Marley Dacuro. Shout out to you, Manay. Ayun. They are very good in grammar. Alam nila yan. And they know a lot of words. Kaya lang kulang sa practice because they don't use English in Korea. Talagang Korean. Ayan. Minsan lang magamit ang English. For example, lesson, klase, ganyan. It may be important situations lang. Sobrang bihira. Kaya, nakakalimutan. So, kahit na anong memorize natin, kahit anong perfect niyan, kung hindi natin ipa-practice, hindi talaga natin matututunan ng bonggang-bongga. Makakalimutan at makakalimutan natin. So, ayun. Wag lang pag may jowa, mag-practice. Okay, let's move. Okay, kanina, ang sinagot natin yung tanong na, meron ba? So, meron po. 네, 침대가 있습니다. 있어요. Ayan. And then, kung wala naman, of course, hindi naman laging meron, 아니요. 침대가 없습니다. 아니요. 침대가 없습니다. So, same lang din kanina. Ga, and then 없습니다. Agree, sis. Ayun. Basa muna tayo ng comment. Oo. Ilang beses na ako study till now, yung used words lang pabalik-balik. Totoo yan, mga kapatid. So, sa ulo tayo ng sa ulot, pero hindi natin ginagamit. Wala. Bigyan mo ako ng estudyante mo para practice kaming dalawa. Sige. Sabihin ko, for free ba yan? For free ba yan, Manay? Sabihan ko sila. Ayan. Kaya kailangan natin, ako nga, may jowa, wala pa din practice. Yung isa gustong magjowa para mag-practice. Yung isa may jowa. O tingnan mo nga, kahit may jowa, pwedeng walang practice. Kaya sabi ko sa inyo, kahit walang jowa, abay mag-practice.
Ayan. So, napaka-importante nung pagpa-practice. Just like English, 'di ba? Sa Philippines, bakit magagaling mag-English? Oh, magagaling daw. Sang-ayon ba kayo do'n? Hindi, compare sa ibang countries, hindi na lang ako magbanggit. Magagaling mag-English ang mga nasa Pilipinas. Bakit? Appear sa may jowa na walang practice. Sabi ni Abs April. Sabihan mo yung jowa mo, practicein ka. Hindi yung kung ano-ano yung pina-practice nyo. Ayan. Ano na nga ba yung sinasabi ko? Nakakalimutan ko tuloy, mga pasaway itong nandiya. Ayan. Nakalimutan ko yung sinasabi ko. Tungkol ba sa pagpa-practice? Nakalimutan yung sinasabi. Ayan, nang dahil dyan sa mga jowa-jowa nyo, nakalimutan ko yung sasabihin ko. Hindi ko nakikita ang message niya. Okay. Ako lang, sorry naman. Ako lang yung nakakabasa ng message kasi dito, yung message is from Facebook and YouTube. Combination ng Facebook. Okay, from ano pala yun? From Facebook. From Facebook yung ibang comment and yung iba naman is from YouTube. Ayun, yung pala medyo nakaka-lurky ano. So hindi niyo talaga makikita yung comment pala ng iba. Ayan, sorry, first time. Sana all may ka-practice po. Ayan. From Juana of Facebook, sabi niya, sana all may ka-practice po. Ayan. Kaya nga nandito ako para ako yung ka-practice nyo. Huwag nyo nang hanapin yung mga jowa nyo na ano. Yung iba, wala namang jowa. Wala namang jowa, wala pang ka-practice. Kaya ako na lang yung ka-practice nyo. Oo, kahit hindi nyo ako jowa. Ayan. Punta na nga ako dito sa lesson ko. Ang gugulo nyo. Ayan. Okay. Ayan, sabi ko kanina, ayun. 침대가 없습니다. Kapag gustong sabihin ay wala, 없어요, 없습니다. Ayan. Babasahin natin yung comment para masaya. Nag-reply eh. Okay. From Facebook. Naiistorbo yung mga nag-aaral nating kaibigan. Sige, muna tayo, intermission number. Yung may jowa na walang practice, ipahiram mo muna sa akin yung jowa mo. Jowain ko muna para practice ka. Sabi ni Manay Marley Dacuro from Facebook. Ayan, hello, Aina Carmela Valencia. Hello sis, Aina Carmela. Welcome. Nice to see you. Ayan. Nag-aaral nating mga kapatid na istorbo. Okay, ayan. Speaking of jowa, ayan, ang question natin dito is, 남자 친구가 있습니까? Ayan. Ang jowa, jowa talaga eh. Ang boyfriend in Korean is 남자 친구. Ang namja ay boy, lalaki. Ang 친구 ay kaibigan. Parang boy at saka friend. So, boyfriend, pinagsama, kaya ang tawag ay namja 친구. Alam ko yung mga nanonood sa inyo dyan ng Korean drama, alam na alam yan. 남자 친구. Do you have boyfriend? Yes. Do you have a boyfriend? Yes, tama, sis Aina. Ayun, tinatanong dito, may boyfriend ka ba? Kayo na mga nandiyan sa Facebook at YouTube. 남자 친구가 있습니까? Ayan, sagot kayo. 있어요? 남자 친구가 있어요. 있습니까 is very formal. So, itanong natin ang casual. 남자 친구가 있어요? Ayan, pakitype nyo lang yung mga sagot nyo dyan kung meron kayong boyfriend. I-type nyo ang 있어요 or 없어요. Ayan, kung naghahanap, ayun, i-type nyo na lang na naghahanap pa. Ayan. Sagot na kayo. 남자친구가 있어요? Meron po ba kayo diyang mga boyfriend? Ayan, pakitype nyo lang. 있어요? 없어요. Ayan, type nyo lang po. 있어요? 없어요. Nako, 없어요. Si Sis Aina. Ayan. 있어요. Sa Irene OTV, 있어요. Ayan, sabi, okay lang yan. May kasamang chika pag-aaral para mas excited. Oo nga, mag-ano tayo. Kaya lang may nakikinig sa ating Koreans eh. Ayan. Carry na yan. 없어요. Sabi ni Sis Aina from Facebook. 없어요. 남자친구가 없어요. Ayan. Irene OTV. 없어요. Binawi. Ano ba talaga Irene OTV? Ayun. Kasi si Irene OTV from YouTube,
Ayan, siya ay meron ng asawa kaya hindi na boyfriend. O baka mamaya isipin nung iba, "Aba may asawa na 'to, tapos may boyfriend." Ayan. Ayusin mo yung sagot mo, Sis Irene OTV. Ayun. 없어요, 있어요, 없어요. Ayan. 남자친구가 있어요? Kung girlfriend naman, baka may mga lalaki tayong nakikinig diyan. Ayan, 대답해 주세요. ano hindi 남자. Girlfriend naman, girlfriend. 여자친구가 있어요? Ayan, kung meron tayong mga gentlemen na nakikinig, 대답해 주세요. hindi pala 남자. 여자친구가 있어요? 있어요, 없어요? Naku, Aina, sabi ni Irene OTV, naku, Aina, mag-asikaso ka na habang pandemic pa. 제 남자친구가 어디예요? Oh, di ba? Nagpa-practice si Sis Aina. Sabi ni Sis Aina from Facebook, 제 남자친구가 어디예요? Ayun, hinahanap niya. Sabi niya, nasaan yung aking boyfriend? Nawawala, Sis Aina? Ayun. Nawawala yung boyfriend ni Sis Aina. 어디예요? Ayun, 어디예요 is nasaan. Ayun. Kapag ka nawawala yung girlfriend or boyfriend, ayun. 제 남자친구가, 제 여자친구가 어디예요? Pero commonly, kapag ka merong boyfriend or girlfriend, hinahanap. Pero kapag ka wala pa, na parang naghahanap pa lang ng jowa, 어디예요? Kapag ka itinanong natin to sa Korea, 어디예요? Parang may hinahanap ka ng tao. So it means meron kang boyfriend or girlfriend. Pero kung naghahanap pa lang, medyo hindi yata nating pwedeng gamitin. 제 남자친구가 어디예요? Kasi 남자친구가 어디예요? Parang hinahanap mo specific yung person. 어디예요? Ayun. Naghanap pa ng jowa. Okay. So ayan, 있어요, 없어요. Next, number 2. 텔레비전이 있습니까? 텔레비전이 있습니까? 텔레비전이 있어요? Naghahanap po, ma'am. Paano po? Paano nga ba sasabihin kapag naghahanap? Hindi rin naman natin pwede sabihin na 제 남자친구가 어디 있어요? Parang hinahanap natin specific yung person eh. Okay. Mamaya, i-search natin. Paano pag naghahanap ng boyfriend? Yung mga nakikinig sa atin dyan. Ayan, yung homework natin. Mamaya, Sis Aina, isipin natin, pag naghahanap, paano ba natin sasabihin? Kasi kapag sinabi natin yung 친구가 어디예요? Oo, parang 어디예요? Hinahanap natin specific yung person. Mamaya, isipin natin kung paano sasabihin kung ikaw ay naghahanap ng boyfriend. Parang in English, hindi ko rin mai-express kung paano ba yung naghahanap ako ng boyfriend. I'm looking for a boyfriend, parang ganon. Oo. Oo, tama. I am looking for a boyfriend. Hindi natin maitatanong na parang nasaan siya o nasaan siya. Parang hindi pa kasi dumadating eh. So, in English, kung i-express natin siya, parang I am looking for a boyfriend. Parang in a statement, I am looking for a boyfriend. 저는 남자친구 찾고 있습니다. Though para ding naghahanap, 찾고 있어요. 찾고 있어요 is looking for. Pero, mas okay siyang gamitin na I'm looking for. 찾고 있어요. Kesa doon sa 어디 있어요. Parang napaka-specific na meron na. Pero kapag sinabi natin 찾고 있어요. Pero ang dating din kapag sinabi natin na I'm looking for my boyfriend, 찾고 있어요, it's like parang nawawala naman yung boyfriend. So in that situation, pwede natin sabihin sa first statement natin na 저는 아직 남자친구가 없어요. 그래서 저는 남자친구를 hindi 친구가 남자친구를 찾고 있어요. Naghahanap po ako ng 남자친구. Is that correct? Coyote 27 남자친구를 찾고 있어요. 그거 맞아요? 듣고 계시면은 남자친구를 찾고 있어요. 그거 맞을까요? Patulong tayo.
Patulong tayo dun sa ating nakikinig na Koreans kung nakikinig siya. Parang ganun natin siya ma-express ano, I'm looking for in a statement. Basa-basa tayong comment. Naghahanap pa. Thank you, ma'am. From Facebook. Wana, pahanap na lang po ng Korean. Itong mga 'to hindi nakikinig sa klase, eh. Puro pagjojowa ang nasa isip. Me too, I'm looking for a Korean boyfriend. Pero mas appropriate yung 찾고 있어요. Oo nga, mas appropriate siya. Though ang dating parang may hinahanap ka. Pero kung, sasabihin natin sa umpisa na, 저는 남자친구 아직 없어요. 그래서 저는 남자친구를 찾고 있어요. Parang naghahanap pa lang po ako. Hindi naman totaling hinahanap mo yung, boyfriend, naghahanap pa lang po ako. Oo, mas okay yon kaysa sa OD sa'yo na parang hinahanap talaga natin. How about po yung may gusto ka ba sa akin? Ayos 'tong mga ano, mga topic na mga ito. Diyan magagaling itong mga estudyante natin ano, pagka ano, mga ganyang usapan. "May gusto ka ba sa akin?" Oh, ayan. Papaano sasabihin yung, "May gusto ka ba sa akin?" It's like asking naging question and answer tayo. Sorry, we have some questions from our viewers on YouTube and Facebook. Please bear with me to baka may Koreans tayong nakikinig. Okay. Sabi niya, "How about may gusto ka ba sa akin?" It's like asking, "Do you like me? Do you like me?" Oh, like pa lang. "나를 좋아해요?" "나를 좋아해요?" "Do you like me?" "저를 좋아해요?" Kapag sinabing "나를 좋아해요," polite form siya pero may pagka-casual situation. Pero kung medyo iaangat natin yung pakikipag-usap na medyo, mas polite, instead na, ang gagamitin natin is "저." "저." Ayan. Ita-type ko dito. "저." "저를 좋아해요?" 좋아해요. Ayun, ang sound niya is jowa. 저를 좋아해요. Parang jowa yung sound niya. 저를 좋아해요? 좋아해요 is like. Tama ba yung 관심 있어요? Oo, pwede rin yung 관심 있어요. 관심 있어요 is asking, kung may interest ka ba sa akin? 저한테. Kaya lang, ang gagamitin natin is 저한테. Parang may interest ka ba sa akin? 저한테 관심 있어요? 저한테 관심 있어요? 관심 있어요 is, do you have interest? May interest ka ba sa akin? May pagnanasa, ano? Wala, 좋아해요. Nacksnakers. From Nacksnakers, wala, jowa해요. Aray ko. Wala daw jowa. Kaya, walang jowa해요. Nakakatawa 'tong yung mga kaibigan natin from Facebook. Ayan, yung mga bloopers nating ano, nagtatanong sa Facebook. Sorry, we are entertaining questions from Facebook friends. Yes, funny questions actually from Facebook friends. Ayan, kailangan natin mag-English. May nakikinig sa ating ano, eh, foreigners. Okay, naging question and answer. Ayun, again kanina is 관심 있어요? 좋아해요? May interest ka ba sa akin? Kapag sinabing may interest, ayun, it's like, asking din kung may gusto ka ba sa akin? Ayan, maghanap ka na lang ng Korean. Ayan, maghanap ka na ng Korean. Ayun. 좋아해요 is like. 관심 있어요 is interest. Ayun, very active. May live ka din sa FB? Yes, Sis Irene OTV from YouTube. Ayan, ano tayo, multi-streaming sa Facebook and YouTube. So, we are also entertaining questions from Facebook. So, some of our friends from Facebook, you can't see on YouTube comment sections, but I can see here. Nagtatanong lang eh, nagtatanong lang. Oo nga naman, nagtatanong lang kayo naman. Wala namang masamang magtanong, ayun. Kanino kaya itatanong yan ni Sis ano, Roxanne? Ayan. Naghihintay na yung mga estudyante natin. Go na tayo dito. 텔레비전이 있습니까?
텔레비전이 있어요? Meron po ba kayong TV? So it's like asking, do you have a television? Or is there a television? 텔레비전이 있습니까? Ayan, 텔레비전이 있어요? So how are you going to answer? So kung meron, 네, 텔레비전이 있어요. Nagmamalaki, ano? 네, 텔레비전이 있어요. 아니요, 텔레비전이 없어요. Ayun, syempre kung wala, medyo malungkot. 텔레비전이 없어요. So, ang television, yung pronunciation lang yung nagbago. Television. Ate Irene Ocampo, nasa FB ako. Okay, from Sheila Linjong. Ate Irene Ocampo, nasa FB ako. Sheila Linjong is on Facebook. Yan. Ilan lang yung nasa ating we only have 2 viewers sa YouTube pala. And then, lahat-lahat, hindi, meron tayong 13 viewers. Shout out sa ating 13 viewers in the house. Ayan. Let's proceed. Hindi ko makita yung FB Live. Yung FB Live po natin is nasa Let's Learn Korean. Let's Learn Korean page. Hindi ko pala na-share. Let's Learn Korean page. Again, thank you to our friends who like and follow the Facebook page, Let's Learn Korean. Yan, patalastas, pagbati. Next, number 3, chonwa. Ang chona is, chonagi pala. chonagi. Chonagi is telephone or phone. chonagi가 있습니까? chonagi가 있어요? Do you have a phone? Is there a phone? chonagi가 있습니까? chonagi가 있어요? So, is there a phone? Ayun. Si Irene OTV, wala siyang kasama sa YouTube. Lumipat na siya sa Facebook. Okay. Thank you to our 10 viewers on Facebook. And we have 2 viewers on YouTube. Mas mabenta tayo sa Facebook. Sa Facebook na lang ako mag-live. Okay, again, I or ga, 있어요, ang gagamitin natin kapag ka magtatanong, or sa formal situation, 있습니까? Ayan. So, kung ano yung tinatanong, pag nagtanong na 있습니까? 있습니다 ang isagot natin. 있어요? 있어요 ang ating isasagot. Yan. Go na tayo sa next. Let's go sa next. Ayan. Sabihin ng mga nanonood sa atin, puro kalokohan pala ito si si Let's Learn Korean. Ayan. Words needed to answer where something is. So, syempre, hindi lang yung mga jowa ang nawawala or hindi lang mga jowa ang hinahanap. Maraming mga bagay ang palaging nawawala. Kapag aalis tayo, laging may hinahanap. So, pag umaalis kayo, ano ba yung kalimitan yung hinahanap? So, kailangan natin yung mga expressions or mga yung prepositions para masabi natin kung nasaan yung isang bagay or kung nasaan yung jowa nyo. Nasa kaliwa ba? Or nasa kanan? So, pag-aaralan natin ngayon kung paano natin sasabihin ang up. Asan pa yun? Sige, basa muna tayo ng comment again. Alright. Recorded ba to sa YouTube, Manay? Para pwede ulitin. Yes. Recorded. After nito, nandito lang po to sa Facebook. Magiging mare-record po ito dito sa Facebook and YouTube din. So, ano na tayo ngayon? Tawag dito. Push na natin ang Facebook and YouTube. Ayan, para marami tayong mga kaibigan na makasama sa chikahan. Ayan, chikahan and pag-aaral. Ayan. Yun ang lagi ko hinahanap. Ano ba yung lagi niyang hinahanap? Pera. Pera. Oo. Nasaan ba yung pera? Oo. Kasama yung pera sa pwede nating hanapin. Oo. Pero, minsan, hindi siya nawawala. Kailangan natin siyang trabahuhin. Pero minsan, sa bahay, minsan, posible din, nasa bahay, nawawala yung pera, hindi mo alam kung saan mo nailagay. So, kapag sasabihin na natin nasa itaas, or we can say up or above, we say we.
we. We. And then, kapag baba, are. Are. Or mitte. We are. Kaya meron tayong do you know the song? Meron tayong Korean K-pop song na we are. We are. Ayan. O, meron pa kayong libreng pakanta at pagsayaw. We are. We are. And up, down. Yung are, pwede rin namang meet. Meet. Ayan. Hindi yung hindi yung pagkain. Oo. Meet. And then later, pwede naman siyang sabihin na we. Later, meron pa tayong idudugtong dito sa mga expression na ito para magamit natin siya sa sentence. So, we, up, are. Above or bottom, are, or meet. We, are. So, kapag naman next to, nasa tagiliran, ayan, shoutout muna tayo sa ating bagong pasok na friend. Reyna Valencia, Buatag Abundo, hello. Kiss. Susie. Kiss. Susie. Yes. Ayun. Madalas na hinahanap natin ang mga susi, mga key. Kapag sa umaga, ayan, yung may mga sasakyan or mga susi ng bahay. Yes. Marami talaga tayong hinahanap. So, ayan, ang next natin is next to. Kapag gusto nating sabihin na nasa tagiliran, nasa gilid. Ay, sorry. Hindi pala yon. Number 3 is up. Ang up po ay nasa in front of, nasa harap. Yan. We, are. Ang in front ay up. Up. We, are, up. Ang up is in front. In front of something. And then, ang back, nasa likod, twi. Pag mabilis siyang sinabi, twi. Up, twi. Up, twi. So, again, we, sa taas, are, or meet, are, up, in front, and then twi. I, back. So, ito naman yung sa next to or sa gilid, nasa gilid. So we say yup. So nasa kaliwa or nasa kanan. As nasa tagiliran siya or next to, yup. Number 5, yup. And then kapag naman nasa loob, we say an. Nasa loob, an. Kapag naman nasa labas, for example, labas ng bahay, or labas ng something, back. Hindi siya, medyo nakakalito. Pag sinabing back, hindi siya yung likod. Ang back natin kanina is twi. Yung back na nandito is sa labas. Nasa labas. Yan. And then number 8, orunchok. Orunchok is right. Left ay wenchok. Yan. Siguro magkabaligtad yung nakikita nyong kamay. But again, right is orunchok. Left is wenchok. Orunchok, wenchok. Again, number 1, we, are, 3 up, in front, we, back, yup, side, an, inside, back, outside, orunchok, right, wenchok, left. Yan, baka magkabaligtad yung nasa monitor na left and right. Basta ang right, orunchok. Ang left, wenchok. Ayan, yun po yung pronunciation. We, are, meet, up, twi, yup, an, back, orunchok, wenchok. Ayan, yung mga chok, left and right. So, yun po yung mga prepositions na ginagamit in Korean. So, ayan, magpa-practice tayo ngayon yung asking where something is. Ayan, magpa-practice tayo kung paano natin sasagutin or paano muna tayo magtatanong kung nasaan ba yung isang bagay. So, for example, ayan, pakitingnan nyo po ang inyong kabahayan. 소파가 어디에 있어요? 어디에 있습니까? Ayan, where is the sofa? Hindi po dito sa picture. Dito muna tayo.
So, hindi pa dito sa picture. So, sa inyo pong bahay, nasaan po yung sofa? Wala pala dito yung sagot. Where is the sofa? Hindi ko pala nasama dito yung sagot. Andito pala. 소파가 텔레비전 앞에 있습니다. Ayun, kanina, makita nyo po dito, are. Kapag sasabihin natin kung nasaan siya, siya ay nasa itaas, nasa ibaba, nasa side, nasa likod. Dudugtungan natin siya ng wi에. Dudugtungan natin siya ng Kaya, ang sasabihin natin is 위에, 아래에, 밑에, 앞에, 뒤에, 옆에, 안에, 밖에, 오른쪽에, 왼쪽에. So, ang ay ay ginagamit kapag sasabihin natin kung nasaan yung isang bagay. Nasaan yung posisyon. 앞에 있습니다. Kagaya nito. 소파가 텔레비전 앞에 있습니다. So, sa inyo pong bahay, nasaan po yung sofa? Ayan, yung, ang nandito, 소파가 텔레비전 앞에 있습니다. So, the sofa is in front of the television. So, sasabihin muna natin, sopaga, yan yung pinaka-subject natin. Nasaan yung sofa? Sopaga, ano yung katabi niya? Ano yung isa pang bagay na gusto mong tukuyin? Television. Nasa harap siya ng television, in front of the television. So, andi dito siya. And then, ang next ay yung posisyon. Nasa taas ba? Nasa baba? And then, gagamitin natin yung And then, itsumnida. Kung ang tanong sa atin is itsumnika, or pwede rin naman nating sabihin isoyo kapag ang tanong sa atin is isoyo. So, 소파가 어디에 있습니까? 소파가 텔레비전 앞에 있습니다. 소파가 어디에 있어요? 소파가 텔레비전 앞에 있어요. Ayan. Practice tayo nitong picture. Let's practice asking something from this picture. Ayan. Papaano tayo magtatanong? Like, ang pattern lang na gagamitin natin is yung hinahanap na bagay, ayan, yung hinahanap na bagay, halimbawa, sofa. And then, yung ginamit natin kaninang particle na sopaga. 어디에. Wala pa dito yung 어디에. Lagay natin dito yung 어디에. Yan. 어디에. Korean. Okay. 어디에 있습니까? Ayun. Again, ang pattern, yung hinahanap na bagay. For example, sopa. So, kapag vowel, ang gagamitin. 소파가. Nasaan? Where? 어디에? 있습니까? Or 있어요. So, halimbawa ay may, paano pag nakataob ang sofa? Paano daw pag nakataob yung sofa from Facebook? From Manay Marley. Paano daw pag nakataob yung sofa? Saan nakataob yung sofa? Saan ba nakataob yung sofa? Kulute Marley Dakuro, meaning lasing na. Sige, ang tanong, saan nakataob yung sofa? Siguro, sabihin mo na lang kung ano yung katabi. Kahit nakataob yung sofa, basta kung meron siyang nasa tabihan or siya ay nasa harapan, in front of, next to. Ayan. Masasabi pa rin natin kung nasaan yung sofa. Nakabaligtad man yan, nakataob o hindi. Basta nasaan yung sofa. Ayan. Baka gusto nyong mag-practice. Paano tayo magtatanong? For example, dito, tingnan natin yung picture. Let's look at the picture. For example, ayan. Dito. Pag-aralan muna natin yung mga Korean ng ilan sa mga expressions. Yung books or book, ang book ay tinatawag na check. Check in Korean. Ang speakers,
ang speakers ay pronunciation lang magbago. Speaker. Speaker. Ang speakers. Para ka lang naging British. Speaker. Speaker. So in Korean, the pronunciation is speaker. Speaker. For the speakers. So ang phone ay 전화기. 전화기. Ang plant ay 식물. 식물. So kung makikita natin dito, 식물. 식물. 식물 ang spelling. Bakit ang sabi ko ay 식물? Kasi meron po ditong rule ng pronunciation na kapag ka magkasunod tong hiyok, yung k and m sound, medyo uncomfortable siyang sabihin na 식물. So hindi siya smooth na bigkasin, hindi rin siya smooth na pakinggan. So in that case, yung k, shik, yung k sound nagiging NG sound. Kaya shingmul ang nagiging basa kapag magkasunod itong character na may k and m sound. Kaya ang basa ay shingmul. Ayan. Ang ruler naman ay cha. Cha. Ang pen ay pen din in Korean. Ang photo or picture ay sajin. Sajin. So for example, ako na nga ang magtatanong. I will ask you for example. Let's see. 쓰레기통이 어디에 있어요? 쓰레기통이 어디에 있습니까? 쓰레기통이 어디에 있어요? Ayan. Last, 쓰레기통. Ang 쓰레기통 ay trash can. Ayun pala. Hindi ko yata nasabi kanina. Ang trash can ay 쓰레기. Ang 쓰레기 is basura. Basura. 쓰레기. 쓰레기. Ang tong, kapag narinig natin yung tong, ay mga lalagyan. Halimbawa, kimchi tong. Ibig sabihin ay kimchi case, yung mga Tupperware na pinaglalagyan. So, mga lalagyan. So, dito, lalagyan ng basura. Kaya ang tawag is 쓰레기통. So, ang 쓰레기통, meron siyang NG sound sa hulihan. So, consonant siya. Kaya ang gagamitin natin ay E. Okay? Kaya ang sabi ko ay, 쓰레기통이 어디에 있어요? Ayan, pwede po kayong sumagot. 쓰레기통이 어디 있어요? Nasaan po yung trash can? So, kapag sumagot, ang pattern natin is, kagaya kanina, sopaga. So, ang pinaka-subject natin ngayon, ang tinatanong ko is 쓰레기통. So, ang sasabihin ay, 쓰레기통이. Nasaan po siya? So, for example, nasa ilalim siya ng, table, a desk. Nasa ilalim siya ng desk. Ang desk in Korean is 책상. Checksang. Ay, overtime na pala ako. Overtime na pala ako. Lahat na dumugo sa akin, sabi ni Mrs. Marley. Ayan. Dito na lang tayo, hanggang dito na lang tayo sa sa iga, yung pagtatanong ng kung nasaan yung isang bagay. Ayan. 쓰레기통이 책상 밑에 있어요. 쓰레기통이 책상 밑에 있어요. So, kanina, napag-aralan natin dito ay nasa ilalim. Nasa ilalim, are, or mit. Mas ginagamit commonly ang mitte, nasa ilalim. So, 쓰레기통이, yung basurahan, ay nasa ilalim ng desk. Ang desk ay 책상. So, 쓰레기통이 책상 밑에 있어요. Pakikuha yung libro sa lamesa. Paano daw kapag ang sasabihin is, ayan, we have a question again. How about kung pakikuha yung libro sa lamesa? Pakikuha yung libro sa lamesa, it's just like saying, please give me the book. Please give me the book on the table. Pakikuha yung libro sa lamesa. Kung ita-translate natin siya sa Korea, pwede nating sabihin na
책 주세요. 책 주세요. Halimbawa, ituturo natin sa isang tao yung book na nasa lamesa. 책 주세요. 주세요 here is please give me. Or, pwede rin nating sabihin na 책 가지고 오세요. 가지고 오세요. It's just like saying please bring me. 책 가지고 오세요. Or 주세요. Please give me that book. Mas direct natin na sasabihin na please give me that book. Please bring me that book. 책 가지고 오세요. 아니면 책 주세요. 책 주세요. Please give me that book. Please bring me that book. 책 주세요. 책 가지고 오세요. Yun. Wala pong ba mag-practice magtanong? Kung nasaan yung something, pen, or sumagot. Nagno-nosebleed na daw si Manay Marley. 사진. Ang 사진 is picture. 사진이 어디에 있어요? 사진이 어디 있어요? Yung pinaka-drawer is 서랍. 서랍. So, nasa loob siya ng drawer. So, 서랍 안에 있어요. Kanina na, nandito. 안에. An plus 있어요. So, ang kapag tinatanong kung nasaan yung isang bagay, yung preposition plus 있어요. Like for example, 서랍. 서랍 안에 있어요. Actually, kapag speaking na talaga sa pang-araw-araw, hindi na itatanong na sopaga o hindi na masyadong specific ang halimbawa, sopaga 어디에 있습니까? Pag sumagot, very direct na. 소파가 텔레비전 앞에 있습니다. So, in speaking situation talaga, sinasabi lang kung nasaan. Kasi understood naman na alam na kung ano yung hinahanap. So, kapag sa pang-araw-araw na conversation, 앞에 있어요. television 앞에 있어요. Hindi na sinasabi yung pinaka-subject, yung pinaka-hinahanap. So, halimbawa, 사진이 어디에 있어요? 사진이 어디에 있어요? 사진이 서랍 안에 있어요. So, yung pinaka-subject na picture, pwedeng hindi na siya sabihin. Pwede na lang natin sabihin na 서랍 안에 있어요. Para mas madali tayong makakasagot. So, more on, kasi tayo dito, yung conversation na madali tayong makakasagot dun sa itatanong sa atin. So, pwedeng hindi na i-include yung subject. Ito ay sa speaking. Pero kapag sa writing, sa mga test, ay kasama po talaga yung subject. Kasi yun yung i-check kapag may mga test. So, 서랍 안에 있어요. Nasa loob ng drawer. Ayun, may sagot tayo do. 사진이 안에 있어요. Okay, 안에 있어요. And then, saang 안에? Nasaan na loob? So, kagaya kanina, nasa loob ng drawer. 서랍 안에 있어요. Ayan. Hello to Sis Brian Haven from YouTube. Ayan. Sis Brian Haven ay kasama natin sa YouTube. Ayan. And then, we have friends from Facebook also, Sis Brian Haven. Ayan. So, yung nasa comment section dito ngayon sa StreamYard is halo siya from Facebook and YouTube at the same time. So, ayun. Sabi, 어디예요? Ayun. Kapag sinabi natin 어디예요? 어디예요 is saan po ba? Like, 어디예요? For example, yung 어디예요, ginagamit natin kapag halimbawa is naghahanap tayo ng place. 어디예요? Parang nasaan, like a place. Kapag mostly gamit na hinahanap, 어디에, kung saan nakalagay, ang itatanong natin is,
어디에 있어요? 어디에 있어요? 어디에 있어요? Nasaan? So kapagka ang hinahanap natin is yung bagay. 어디에 있어요? Ah, 'pag nag-type ba ako dito? Okay. 'Pag nag-type ako, kita naman siya both Facebook and YouTube. Ano po? Ayan. So, overtime ako ngayon ng 30 minutes. Hanggang 10 o'clock lang dapat. Ayun, nawili akong magbasa ng comment kanina. So, 10:30. Tapusin na natin ng 10:30. So, we still have 4 minutes to go. And for today, ayun, ah, ayun, kasama yung chikahan natin sa pag-aaral. Kaya ipagpaumanhin po ninyo na hindi po masyadong continuous. Thank you po, Miss Miles. More blessings to you. Yes, thank you, sis Roxanne. Ayan. Pagpasensyahan niyo na po kasi para ano, hindi boring ang ating pag-aaral. Medyo kasama yung ating chika. Kasi meron po tayong mga kaibigan na nakikisaya habang nag-aaral from Facebook and then YouTube din. So, ipagpaumanhin niyo po na mayroon tayong mga intermission. So, for today, so, yun lang muna. Isoyo, opsoyo, or isoyo, opsoyo. Kapag sasabihin natin na there is something or there is no something, kung meron o wala. So, yun yung pinaka-pattern. And then, kapag nagtatanong is ganun din po. Ang gagamitin lang natin is itsumnika or isoyo. Sa isoyo naman ay intonation lang yung magbabago. Pag tinanong ng itsumnika, ang isasagot natin is yung something, itsumnida. Pag tinanong ng isoyo, ang isasagot po natin is isoyo. Yung intonation lang ang magbabago. So, and then yung mga prepositions na pag-aralan din natin. And of course, kung papaanong magtanong kung nasaan yung isang bagay at papaanong sumagot. Ayan. So again, dito sa Korea, actually sa Pilipinas, masyadong mabusisi ang pag-aaral ng, yung topic is the Korean Proficiency Test. Para din dun sa mga kababayan natin na gustong mag-work sa Korea. And then napapansin ko, very ano talaga sila, mabusisi sa pag-aaral ng grammar. Parang talagang, saan galing yung ganitong salita? Bakit nagkaganito? So, talagang pinag-iisipan nilang mabuti. But actually, nung itinuturo yung Korean sa amin, siguro naranasan din natin nung ibang mga kapatid na nag-aral sa Multicultural Center or Tamuna Center. Ang pag itinuro yung grammar, actually ito yung book. Kapag itinuro yung parte ng grammar, wala siyang explanation kung ito ba ay verb, kung ito ba ay noun, and then sa verb mo ba? Thank you, Sis Brian Haven. Ayan, shout out to Sis Brian Haven. Meron tayong 10.99. Ano bang tawag dito sa pera sa UAE, sis? Ayan, merong tayong super sticker from Sis Brian Haven. Thank you very much, Sis Brian Haven. Hello mga kapatid from Sis Brian Haven on YouTube. Yan, meron tayong biyaya. Thank you, Sis Brian Haven for sharing your blessing. Ayan, hello mga kapatid and also to Sis Grace Unye on YouTube. Ayan. Again, nung itinuturo sa amin yung grammar, ang nakalagay lang dito sa part na grammar, kung nakikita niyo. Siguro hindi niyo nakikita. Ayan, tatanggalin ko na itong PowerPoint dahil tapos na tayo. So, i-share ko sa inyo. Ayan. Ayan. I-share ko sa inyo. Naka-Korean siya. Yung part na grammar, wala siyang explanation. Kung ito ba ay ikakabit with verb, ikakabit ba ito with noun? Mostly, kapag grammar ang pinag-uusapan, ang nakalagay lang dito is yung pinaka, for example, particle. Halimbawa kanina, yung ga, ang pinaka-pattern lang, dirhams.
Thank you, sis Brian Haven for the dirhams. Meron tayong 10.99 super sticker at 10.99 dirhams. Super sticker from sis Brian Haven. Thank you very much. Ayan. So again, yung grammar, wala siyang explanation kung ito ba ay ikakabit sa verb, ikakabit sa noun. Mostly kapag grammar part, ang nakalagay lang is pattern. Kagaya ng mga pinakita ko sa kanina. Iga, isoyo, opsoyo. So, napaka-direct kapag itinuturo. Good night, Miss Irene from Manay Marley, Dakuro. Ayun. Thank you again, Sis Grace Unye. And, ayun. Masyadong direct. Kasi nga, mas gusto nila na matuto ka agad. Especially, actually, dito sa libro kasi na ginamit ko, it's more on conversational Korean. Yung mga ginagamit talaga sa conversation na sa pang-araw-araw. So, sa mga nag-aaral po ng grammar, and mas madaling matandaan yung pattern, yung pinaka-pattern, kung papaano gamitin and then gamitin sa sentence. Ayan. So, it's 10:32. Sabi ko hanggang 10:30 na lang ako. Okay, by the way, before I end this live, ayan, I would like to thank our friends from YouTube and Facebook for joining us. Ayan, sa mga nakisaya, sa mga sa mga tanong na ibinigay nyo kanina. Ayan. Ate Grace Unye, ayan. Shout out to you from Irene OTV to Grace Unye. Si Irene OTV, sis Brian Haven, and sis Grace Unye ay nasa Facebook. Kasi kanina, walang kasama si Irene OTV sa YouTube. Kaya lumipat siya sa Facebook. Kasi marami dong mas maraming kasama, mas marami tayong kasama sa Facebook. Ayun, hello, hello. Ayun, lumipat na ulit si Irene OTV sa YouTube. Sis Brian Haven, hello. Nasa FB kasi ako kanina. Ayun. So, ayun, first time po natin mag-live both sa Facebook and YouTube. So, ganun pala. So, dito sa stream, nababasa ko dito yung from Facebook ba or YouTube ba, nakalagay naman siya kung nasaan. Yun lang, medyo hindi lang makarelate minsan kasi yung nasa YouTube, hindi niya nababasa yung nasa Facebook. Yung nasa Facebook, hindi niya naman nababasa sa YouTube. Kaya kanina, pag binabasa ko, sinasabi ko kung nasa Facebook ba yung nagsabi or nagtanong or nasa YouTube. Ayan. Hindi, nasa pareho ako ngayon. Ayun, pwede rin palang pareho, ano? Parehong Facebook at YouTube, mga babongga. Ayan, so maraming salamat po for joining us to our Let's Learn Korean Live on YouTube and Facebook ngayong gabi. And tomorrow po ay, ayan. So kagaya kanina, ganda mo Manay, blooming. Ay! Salamat Manay! Salamat Manay Marley from Facebook. Ayan, blooming daw tayo. Ay, salamat. Jolene Estrelian Silvano. Thank you, Miss. Ayan. Thank you very much for joining us, mga kapatid. Again, kung meron po kayong mga questions, kagaya yung mga questions ng ating mga kapatid kanina, though tungkol sa mga jowa-jowa. See you again tomorrow po. Ayan, maraming salamat for joining us. Ayan. So, pasensya na kayo, hindi masyadong continuous, pero I hope na, ayun, na late ako from Chu Yejin. Ayan. Don't worry, sis. Sis Chu. Sis Yejin. Ayan. Alam nyo naman na yung itinuro ko ngayon. So, ayun. Ayun, kung may mga questions kayo, kagaya ng mga kapatid natin kanina, though, ayun, tungkol sa mga jowa-jowa, is nagtatanong pa rin sila kung paano sabihin yung ganito. Ayan. So, makaribong pag-aralan yan, Manay, sabi ni Sis iStyles. Lalo na kung wala ka masyadong alam, like yung basic talaga nga ka talaga sa Korean. Yes, true yun. Kaya, kailangan talaga nating malaman yung basic. So, in learning the Korean language, mas madali kung pag-aaralan muna natin yung mga Korean characters. At kapag marunong na tayong magbasa at magsulat, mas magiging madali na yung pag-aaral natin ng sentences and then yung mga expressions. Kasi hindi na rin tayo magre-rely doon sa tawag dito, sa romanization. Mababasa na natin yung
yung Korean words or sentences, and then mas magiging madali na yung pag-aaral natin. So, napaka-importante talaga ng basic. So, after nating magbasa at magsulat, kagaya nung dinaanan kong proseso, and then that's the time na mapag-aaralan naman natin yung mga words, and then pag-aralan natin yung mga expressions, and then magpa-practice naman tayong gumawa ng mga sentences. Kaya yung lesson natin ngayon, kasi meron na akong nagawang lesson ng basic Korean writing, reading, and actually na-explain ko na din dun sa iba kong video na ginawa na nasa ating playlist sa YouTube. Nandoon na rin yung mga ibang explanation. So, dito naman is magpa-practice tayong gumawa ng mga sentences, though ini-introduce pa din natin yung mga pattern na po pwede nating gamitin. This is helpful class. Thanks for your sharing your wisdom and Korean skills. God bless you more. Yes. Again, thank you everyone for joining us today. And we will be live again tomorrow at 8 p.m. Philippine time and 9 p.m. Korean time. Once again, this is Miles Lee saying good night. God bless. Stay safe, everyone. And this is Let's Learn Korean Live on Facebook and YouTube. Bye-bye. 감사합니다. Take care, everyone.